Manoping in the house with Master Brad Mal. BAAC Team Wranglers, RUMESBAK sa Butawanan, Pacific Side. Isang magandang umaga ulit mga ka-Alchamers, Lunes hanggang Martes ang Fishpedition again ng Team Wranglers ang Bicolano Alacham Anglers Club BAAC. Yan po siya. Yan po ang mga gamit ka mga Team Wranglers. Uy! Ano? Uran! DPWH pala po kami. Iwawalat kaya sa official UK. Ayan po, antay na mahuli. Yan sarong yan na nagbubuskod pa. Oh. Nakakatarap na daan auto. 523. Magdagaw na po kami. Dito lang gatod mo dun ha. Ay, kita kahit irino mo. Stop over muna sa sentro ng Calabanga para sa ilang bibilihing pagkain. Yan, secure ulit ng mga gamit. At eto na. Ayun. Daan kami sa highway ng Calabanga to Tinabak until Siruma. Yan po nakikita nyo yan ay seaside din ng Calabanga yung Tinabak. Kagsaw, then Bagakay. Yun, relaxing. Sa tanawan. Umaga pa lang yan. So almost 1.5 hours kaming bibiyay kasi mas mabilis tong sasakyan ni Master Joe. Nakaabot pa po giraray sa Siruma. Yan na po. Yan na kami nagdi kaya Manong Alex Rodriguez. Ilang tapure na yan po yan. Baka mong gilo ka yan. Ha? Baka mong gilo. Bibili pa nga pala kami ng uli. Uli, daging. Kaya sitaw, pakbila. Ay, iyo pa. Magparapundo. Lalo kita kayo magruluya. Itong ano. Si Manang nagtitinda. Maluya. Pag magluya na si Linda. Pag dahil na magtinda. Agad giraray kita dito sa sa may cherry tomato. Kamatis po ang nagdara. Oh, dumang kami sa Pacific Face kang Butawanan. Butawanan! The other side! Pampano. Igwa, Mukhang pana. Dapat may pana kan. may pampano ka no? Video. First cuts, sinugo pa lang po yan. Di pa nga na nagsasabing fish. Oo, sabi ng fish on muna. Fish on. Ano pala yan? Sinusurugo lang yaon dyan pa, tapos sa ibabaw pa. Ayos talaga, mga sinugo lang po yan. Doon talagang aki, ano eh. Ang pirming aki. Dory, tanong ko yan. Cream Dory. Mami. Maming, Marie. Ano? Ayo. Hala, ba't? Mami. Ito po kami sa other side of Siruma. Pacific Ocean po. Makikita na doon. Come north na ba? Yung Kalagwas Island na doon. Maalon din.
Ayan, nakakaano pa oh. Umiikot pa siya. Po is about 30 meters down. Medyo Tao na kundilis. pound daily. Si Kuya Don, live naman siya. Live beat. Ito yun. Kumusta kayo dyan? Tao mo na yun doon sa doon. Ayan, papuntang Butawanan yung ano. Alright, okay. Sa may ikog ang ano, ang clutch. Nakula ang mata. Ay pang shore. Shore na shore kami. Shore man siya. Nakasabit man. Ayan. First cuts. Masabit yung bawra. Pero maisda. Video pa lang yan. Nakula. Wala yan. Wow! Wow! Siete palabras. Yan. Maming. Bure, ano, dito na yun. Maming ko yung maming. Maming. Please on. Bure na ka magtanggal. Tanya. Oo, maganda ka. Lunch time mga ka-Alachambers, kaya doon muna kami sa Daldagon, Santa Ramon, Siruma, kay Buddy Boy. Mga duot lang, kuya. Araw pa yan. Duot yan eh. Ano o. Ayusin na si Salam. Salam pa kasi dito. This is Siruma. That island is Butawanan. We're on the other side and this is the Pacific. Ano pong masasabi niyo sa visit ng Duterte? Siram. Nadakol pong po. Ano pong lugar na yun, Manong Alex? Po. Anong lugar? Arin po. Ini po. San Ramon na. San Ramon Siro. Si Manong ano nga nito? Si tumatawag dito. Badi. Si Buddy Boy. Badi po. Yan, mabudil-budil muna kami. Yan, Alex. No, yan lang. Yeah. Yan, ano. Badi! Paligyan na. Paligyan si Bad Boy. Ngayon po, pinapausukan ni Master Don ang matang baka. Marurog, sabi ni Bisa Siro, manakalaso. Don't ever eat it. Yan. Okay. Baruri. Bibili siya. Manuping in the house with Master, yeah, Brad Mao. Ayan, so yun, bawal ba to? Pero masiram talaga yan. O babalik natin sa dagat. Mas maganda dito po, ideally sana siguro shore casting. Diyan, kaso very dangerous. Ang terrain. Kaya dito kami sa laot. Kumusta naman po ang mga ano nyo dyan? Situation nyo? Okay lang. Right. Madalang. Ito. Medyo madalang pero malaki naman. Wala kayong ano? Ang akin. Nahuli. Sensor dyan ha? Payo po. After fishing
Relax sa tanawan, digdi sa Kalabanga. Hanggang sa muling fish expedition dito pa rin sa Bicolano Ala Jam Anglers Club.